Hi guys! Narito naman po ang babaeng laging gutom at magpapagutom po sa inyo. May inanda po tayo ng kaldereta at rice. Of course, meron po tayong pineapple. So, kain na! Ayan. First bite natin. Ayan. Wala ka, may pag-asa ko silang gumana sa lumak. Nga rin, nandito ko mo rin. Ay, pangay, hindi ko lang kanina. Ako yung may bulang ilaban mo.
Ayun guys, wala na. Wala nang rice. Carrots. Carrots. Thank you so much.